Hello pong muli mga katambay. Nagbabalik pong muli ang inyong katambay. Si katambay manong po dito po sa tambay makabayan. Inokumentohan po na inyong lingkod. Uh, ito po mga katambay talagang uh, dito po sa nangyayari sa ating uh, bansa, sa ating gobyerno sa bagong Pilipinas. Eh, talaga pong uh, nasi-single out o talagang napo-political harassment. Di umano ang pamilya Duterte at ang mga nakadikit dito mga katambay, ang mga supporters nito. Ito po, lalo-lalo po ngayon, mahit na mahit po sa ating balita, lalo sa mainstream media, ang sinasabing uh, ICC at ang uh, Interpol na sinasabing magpapahuli na at aarestuhin na di umano ang uh, matandang Duterte, ang dating uh, Pangulo, na si Pangulong Duterte. Ngayon po, kasama rin po dyan ang mga nakadikit ng uh, sinasabing War on Drugs, mga tambay. Ito po, nagsalita na po ang... Uh, ang isa pa ang isa pa rin dinadamay nila sa Warong Drugs ang uh, dating general o general na sina sin, ngayon ay senador uh, Bato Dilarosa mga katambay. Ito po nagsalita at hindi raw po siya magpapa o magpapahuli dito po sa ICC. Ito komentuhan po natin dito po sa balita ng uh, News 5 mga katambay. Hindi raw aatrasan ni dating PNP Chief at ngayon Sen. Ronald de la Rosa sakaling i-interviewin siya ng International Criminal Court kaugnay po sa Duterte Drug War. Pero hanggang interview lang daw ang ibibigay niya at hindi siya papayag na arestuhin. Narito ang aking report. Sakaling magbago ang posisyon ng Malacanang at papasukin ng tuluyan ang mga investigador ng International Criminal Court kaugnay ng investigasyon sa Duterte Drug War, makakaramdam daw ng pagtatraidor si Senador Bato de la Rosa mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Uh, sinabi ni Bato dati na pinangakuan siya ng Pangulo na hindi papasukin ang ICC dito sa Pilipinas. Pero kahapon lang, sinabi ni DOJ Secretary Crispin Rimulya na hindi nila haharangin ng Interpol sakaling maglabas ng arrest warrant ang ICC laban sa mga drug war suspect at ipadaan ito sa Interpol. Sinabi rin ng pamahalaan na hindi nila pipigilan ng ICC sa kaning direktang interviewin sila Dela Rosa, dating retired General Oscar Albayalde at tatlong iba pang suspect sa drug war. Ayon kay Senator Dela Rosa, wala pa siyang natatanggap na komunikasyon mula sa Interpol o ICC. Kung meron man, handa raw siyang magpa-interview. Sa normal na human being, hindi naman ako bastos kung meron ay submit to the jurisdiction. Sakali mang mauwi ito sa pag-iissue ng arrest order, makikipagmatigasan daw si Bato kung ang Interpol ang maghahain ito. Pero kung PNP ang magsiserve ng warrant, sasama raw siya. Sa huli, sinabi ni Sen. De La Rosa na kung sakaling magkagipitan, sana raw, maprotektan siya ng Senado. Kung ang malakanya ay hindi manindigan para sa kanya na... Uh, sa kanyang citizen, sa atin naman ang Senado ay manindigan para sa kanyang uh, miyembro uh, sa kanyang isang senator niya. Uh, I just hope that things will go that way. Andaling magpa-interview si Albayal de Saay. Yan po mga katambay, nagsalita na po ang uh, general. Uh, ang uh, general po nung uh, panahon po ng dating uh, Pangulong Duterte, nung sa War on Drugs, na karamihan naman po tayo ay naging masaya at katanggap-tanggap po sa atin ang uh, ginawang war on drugs nung da panahon ni dating pangulong Duterte dahil napaaganda po ang nangyari nabawasan ng malaking porsyento ang mga drugista sa ating barangay sa ating syudad, sa ating uh, probinsya di po ba at uh, talagang uh, na, nakatulog tayo na mapayapa nakapaglalakad tayo sa gabi ng mapayapa pero sa kabila nun, sa ginawa po ng uh, dating pangulong Duterte ito po ang sinusukli ng uh, bagong Pilipinas. Kahit sabihin natin na nakikibit balikat, kikibit balikat ang uh, administrasyon, nagtetaing ang kawali, naglilinis-linisan, pero nakita niyo naman po kung paano po nila pagganahin yung kanilang mga yung mga kanilang aso, yung mga kanilang aso na inuutusan. Sila ngayon ang uh, nakapront yung mga aso di umano. Nandiyan na po sa pangunguna ng uh, Trillanes. At isa pang uh, dilema, di umano mga tambay, ang talagang uh, gamit na gamit po ng uh, administrasyon para po dito sa pamumulitika at harassment, political harassment di umano sa mga Duterte kasama na ang uh, general, ang senador na si Bato. Ayan po, narinig po natin sa bibig ng isang senador at general na may pinag-usapan pala at pangako ang uh, Pangulong Marcos nung sila'y nag-usap Noong mga panahon na sila nag-meeting at pinangakuan ng uh, President Marcos Jr. na talagang hindi papapasukin at hindi bibigyan ng pagkakataon na makapag-imbestiga. Di umano ang ICC pero ngayon iba na po. Iba na po ang uh, sitwasyon ngayon. Mismo kasi sa DOJ uh, Secretary, lumalabas na na talagang uh, pasok. At talagang walang magagawa at parang susuportahan pa ang ICC para sa pag-iimbestiga. At kung sakaling uh, hulihin naman o oh, dakpin ang uh, ang mga ito, lalo sa pangunguna ni dating Pangulong Duterte ng uh, Interpol at kasama ang Bato at kasama rin ng uh, dinamay na po dyan ng uh, isang senador, si Bongo. At uh, parang uh, di umano, kasama pa rin ang vice-presidente dyan sa mga... Uh, 'o hulihin na was sadya sa War on Drugs na 'yan dahil daw po sa involvement ng uh, vice president mga katambay. eh ano po sagot ng ng isang general at senador kung ganyan po ang gagawin na walang isang salita ang pangulo ng bansa eh magkakaproblema po at talagang uh, siya po ay uh, talagang uh, iba ang kanyang uh, saluobin. hindi siya magpapahuli kung Interpol ang huhuli sa kanya. Pero, nagsabi naman siya eh, kung PNP ang huhuli sa kanya o kapulisan, why not? Sasama po siya. Yun naman po ang, ang sinabi ng isang uh, senador at general na si Senator Bato Katambay. Pero nakakalungkot lang po. No? Walang isang salita ang ating Pangulo. Sa kabila ng kahit nung kampanya, nakikita po natin dahil nga kailangan-kailangan niya manalo sa kampanyahan, Talagang nahan doon yung tigas ng uh, pagsisipsip kasama ang ating senador. Talagang lahat ng uh, sinalita at sinabi ay eh, puro papabor sa mga Duterte. Walang papapasukin ng uh, ICC. Itutuloy lahat ng programa at dadagdagan pa na wala na po lahat yan. Nagpasukan na naman po ang uh, bulto-bultong droga sa ating basa. Napakataas na krimen at dumadami ang mga addicted na naman sa ating bansa mga tabay. Bumalik na naman Bumabalik na naman sa dati Ang problema ng bansa Na pa ang kahirapan Napakahitindi Problema sa krimen Droga Tapos kahirapan pa ng bansa Nagmamahal ang bilihin, Kawalan ng trabaho Ay nako Tapos ito lang uh, Ito lang ang tinatrabaho ng ating uh, You know Gobyerno Itong uh, pagpapatalsik Pagpapabagsak sa Duterte na itong Duterte naman ay nagbigay ng napakagandang improvement at trabaho na ibinigay sa Pilipinas, sa ating bansa. Yung lugmok sa krimen, lugmok sa droga ang ating bansa na tinutukan niya. Napakalaki ng improvement at talaga talagang nabawasan ng malaki. Lalo-lalo na ng pagpasok ng mga bulto-bulto droga, pati yung gawa ng droga sa atin ang laki ng porsyentong nabawas, nawala. Mga addicted, nagkaroon ng takot, natakot. Pati sa mga, pati mga kapulisan natin, naitayo, naibalik ang karangalan, tiwala ng mga taong bayan. Pero ngayon, pati sa kapulisan natin, nawala ng tiwala ng taong bayan, mga taong bayan. Nakakagulat lang po. Nasayang, nasayang lang po ang naumpisahan ni dating Pangulong Duterte. Napo-political na po sila ngayon, harassment ang nangyayari. Kaya po dito po kay Senadora Bato, talagang uh, nakakalungkot lang po sa kabila ng uh, you know, pagiging uh, political will, makabayan, isalba mo ang bayan sa nagiging uh, papunta na sa narco politics ang ating bansa at ang ating mga kabataan ay nalululong na sa droga. Pati pati ang uh, ilaw at uh, haligi ng tahanan natin nagie-involve Sangkot ang mga heneral, di umano, mga politiko, ginagawang gatasan ng droga para sa kanilang pangampanya o ginagamit na nagiging pinanshir ang mga drug lord sa mga politiko, di umano, mga katambay. Nakakalungkot lang. Yan po ang laking kabawasan. Natuklasan po yan sa panahon po ni dating Pangulong Duterte kung ano po ang nangyayari sa ating basa. Di po ba? Lahat. Lahat lahat nalaman na ng mga Pilipino na nagiging imbol po mga politiko, mga general, mga kapulisan, nagagamit po dyan. Di po ba? Pero ngayon, ano po ang ginante? Ang ginante sa isang general, isang senador na si Bato, kasama ang dating Pangulo Duterte, ito po, ilitisin sa ibang basa. wala man lang kaso o sinasampang kaso kung talagang nga uh, ito po ay napakasamang uh, you know, masama at napakaraming nga uh, pinatay, di umano. At talagang hindi na gustuhan ng mga Pilipino yung ginawa ni dating Pangulong Duterte pagsugpo sa droga, ang number one problema ng bansa noong mga panahon na yon, droga, krimen. Di po ba? Kung ito po'y masama, di sana mismo tayong taong bayan na nag-aaklas ngayon at tayo mismo ang nagpapakulong sa dating uh, Pangulong Duterte. Hindi po itong ICC. Tayong mga Pilipino sana kung ito po ay totoo. Kaya lang, sino lang po bang nagyayaw-yaw? Sino lang po bang uh, talagang uh, nag nagpuprosige na mahuli ng ICC o makulong o madala sa ibang bansa ang uh, mga Duterte kasama ang bato? Di po ba sila Trillanes? Dilima. You know? Itong na uh, administrasyon, kung sino man na nagpapa, nag-uutos nito mga tambay, kasama na mga media, malaking media natin, di umano mga katambay, kaya po, malalaman po natin, magkakagulo po ito mga katambay. Kung talaga ito ipupus, dahil nakikita naman ni Kamanong, tinutwist lang po ito. Tinutwist lang po ito kasi ang issue po ay nasa Malacanang. Pumutok na po ang issue about sa droga, naglabas ang video. Bigla pong tinutwist po nila ngayon. Binabalik po ang ICC. Sinama na po ang Interpol. Ang pagkukulang lang po kasi ni, ni Senator Bato, ni General Bato hindi niya pinupus. Di po ba? Nagumpisa na siyang mag-imbestiga dito po sa drugs na involve ang Pangulo ng Pilipinas. Pero hindi niya tinuloy. Eh. You know? kung ito'y pinus niya ng pinus, eh, magkakaalaman po ang mga investigasyon dito. Di po ba? Lalo ito, lumabas yung video. Eh, ito na lang ang magiging uh, panlaban ng Senador Bato kung siya mismo ay ginigipit na ng uh, Malacanang, di umano na walang isang salita, eh di, tutukan mo na yung issue niya. Tutukan mo na, Senator Bato, yung issue niya sa droga. Nang magkaalaman na kayo ng presidente kung sino ang totoo at kung sino ang makabayan. Di po ba? Sino nagmamahal sa bansa at sino galit sa droga. Di po ba? At sino talaga nagdo -droga, Di po ba? Eh kaya lang, hindi natin hawak ang kalooban ni Senator Bato dahil baka mamaya may takot din dito sa administrasyon dahil nga, biglang nawala ang kanyang mga hearing dito sa Senado at hindi niya na tinuloy. Di po ba? Marami na sana tayong malalaman, lalabas na katotohanan. Kaya lang na-stop. Ngayon panahon na ito, Senator BaTo. Komento lang ni Kamanong, advice ni Kamanong, i-push mo na. I-push nyo na po, uh, Senator General. Ito pong issue sa droga ng uh, Pangulong Marcos uh, para po uh, magkaalaman na. kung sino talaga? ang malaki ang problema sa bansa at kung sino ang dapat na mag magbayad, magsukli ng uh, ng uh, pagsisinungaling, you know? Kasi hanggang hindi natatapos yung issue na 'yan, ang tingin ng taong bayan sa pangulo ay addict, drug addict di umano mga tambay. Hanggang hindi tinatapos ng Pangulong Marcos ang issue niya sa droga. Kaya po, tinutwist po sa ICC at Interpol at EJK. Yan po ang mga pang-twist po na ginagawa kasama di umano mga media natin mga katamay. Nakakahiya po, nakakalungkot ang ating basa. Anim na taon, kung siya mato, kung siya uh, maupo ng anim na taon, ang Pangulong Marcos, anim na taon po ito na ganito ang uh, mangyayari sa mga Duterte. Pasakit at hirap na talagang pamumulitika, pabagsakin ang Duterte dahil nga sa interes, sa power, you know, yung pagiging greedy sa kapangyarihan. Yan po ang uh, nagiging problema po ng politika natin sa bansa, sa ating bansa. Pag nakatikim ng power, nakabalik sa power, ayaw ng pawalan. Talagang uh, gagawa't gagawa ng paraan. Kahit na ito eh, you know, ikasama pa ng kapwa niya politiko. Ganyan po talaga ang kapangyarihan sa ating bansa. Masyado na nagiging talamak sa kapangyarihan di umano ang mga nakaposisyon sa ating basa, lalo na di umano sa bagong Pilipinas. Di ba? Muli po, si Katambay Mano po, nagiiwan po at nangihinayang po sa nangyari po at sa inyong pisahan ng dating Pangulong Duterte. Ito lang po ang kinalabasan, you know, ang paghihiganti nila, di umano. Dahil sa problema nila na sila ang nagumpisa, pinagtatakpan nilang pilit ang kanilang mga itinatagong lihim, mga katambay. Muli po si Katambay Manong, nag-iwan pong ingatanawa. Paalam. Bye-bye.